Unahin po natin ang panalangin ng online broadcasters at mobile journalists. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkalob na malikhaing talino, kalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makaturong mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi po kaming mga tinig ng mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulimihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga mambabasa, mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ng manaig sa online media. Inialay namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Labor Department, iniimbestigahan na po ang pagdagsa ng mga undocumented workers sa bansa. Mataas na leader po ng Abu Sayyaf patay sa engkwentro. Mag-ina na damay, 3 iba pa sugatan. Hold-upper at karnaper nakatakas, pulis na nakasagupa, sugatan din sa Cebu. Raffle naman para sa arrangement ng mga party list, itinakda na po ng COMELEC. Samantala, seguridad sa Samar, Bicol at Negros, hinigpitan ng Malacanang. Dahil naman po sa landslides, 50 pamilya po sa Kalinga lumikas at nagpatupad rin ng liquor ban. La Peña, kinasuhan ng libel si Attorney Mangawang. Mga armas nasa kote po sa pastor, guro at gun for hire people sa lalawigan po ng Ilocos. Samantala sa ating tanong sa bayan, pabor ba kayo o hindi sa planong pagtaas ng singil sa buwis sa alak? Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero starts now! Friday, November 23, 2018. Hello, hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. Muling sumasa niyo po ang tigasing palatuntunang Kamaong Asero. At ako na po ito si Errol Dacame. We're live from the studios of Leader News Philippines and coming to you in HD quality sa lahat pong panig ng mundo. O bueno, kapiling po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming. Sa pangunguna ng ating Operations Head, Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso,
and Clarence Sandaya. Kami po ay ready na pong maglingkod sa gabi pong ito ng Friday po sa inyong lahat. Ang ating tanong sa ating mga kababayan tonight ay, pabor ba kayo o hindi sa planong pagtaas ng buwis or ng tax sa alak? Doon po sa mga nais sumali ng live sa ating palatuntunan, tawag po kayo sa 0927-494-2175. Yan po ay para sa mga Globe users at sa mga gumagamit naman po ng Smart, Talk and Text and Sun. Pwede niyo po kaming tawagan naman sa 0949-736-5000. Ayan, para mas masaya po ang ating hontahan sa gabi pong ito. Siyempre, as usual, meron po tayong 100 pesos load na nakatayang premyo sa may pinakamagandang sagot. Right, so happy birthday sa mga may kumplianyo sa araw pong ito ng November 23. Happy fiesta sa mga may piyestahan sa ngayon. Happy anniversary sa mga nagdiriwang po ng anibersaryo. Iyan man ay relasyon, pagkakatatag po ng organisasyon or samahan, by mahalaga pong naalala po natin yan at ipinagdiriwang kung ano na po ang mga narating natin pagsapit po ng araw ng pagiging pagkaisa po ninyo, pagkakatatag ng grupo po ninyo, at ipinagpapasalamat po ang pagiging buo po ninyo. Ayos! Right, so sige mga kaibigan, ratsadahin na po muna natin ang mga issue sa ating palatuntunan. Unahin na po muna natin ang report ni partner Boyet Guillermo galing po sa Southern Metro Manila. Kumusta po ang mga nasa Metro Manila? Mga nasa karatig na probinsya at lalawigan. Probinsya na, lalawigan pa, no? Dublado. Anyway, today is Friday. Thanks God, it's Friday. Sabi nga, yung mga tatagay sa gabi pong ito, by pag-usapan muna natin itong buwis na balak ipalakol ng gobyerno sa alak. Alam niyo po, ito ang balak sa House Bill 8618. Balak pong dagdagan ng 2% na ad valorem tax ang kada litro ng alak. At another 30 pesos na specific tax para po sa kada litro ulit ng alak. At hindi pa yan. Iyan po ay tataas taon-taon. So what can you say, mga nauuhaw, mga tumatagay, what can you say about our topic tonight? Pabor ba kayo hindi sa pagtaas o planong pagtaas? Panukalang batas na magtataas ng buwis or tax sa alak? Everybody's welcome para sa ating palatuntunan. Good evening, good morning, and good day sa lahat pong mga OFW na nanonood po sa ating palatuntunan. At isa po yan sa pinapahalagahan po natin sa ating paglilingkod siyempre. Dahil sa totoo lamang po ang OFW sector ang tanging sektor na nagdadala po ng dolyar pabalik sa Pilipinas. Wala naman po tayong mga ini-export na produkto kundi tao mismo eh. Practically, we are what? We are exporting human beings to different countries in a guise of OFW, ika nga, diba? Mga trabahanteng Pilipino. By the way, may nalalapit pong ano bang tawag dito? Yung OFW Summit. Ito po'y pagtitipon po ng mga leader ng OFW.
upang mapag-usapan po ang mga issues concerning the welfare of the OFWs. At siyempre yung mga kinatawan po ng ahensya ng gobyerno, mga taga-gobyerno, mga NGOs na may kinalaman po sa pagsusulong naman po ng kapakanan ng mga OFWs. Sila po'y magtitipon-tipon. Nakatakda po itong mangyari sa December 14 sa Baguio City. Diyan po ito sa Venus Hotel. Venus Hotel sa Quezad Road sa Baguio City. So, malamang yan po ay gagawin po natin ng live broadcast para detalyado pong may parating po natin sa ating mga kababayang OFW, sa kanilang mga pamilya, kung ano po ang mangyayari at pag-uusapan sa naturang special event. That's gonna be 2 days activity na napakahalaga po sa buhay po ng mga OFW. Mga kaibigan, 26 minutes after 7 in the evening. As promised, ito na po ang buwan naman ng report sa ating palatuntunan. La Peña, kinasuhan daw po ng libelo sa Attorney Mangawang. Alamin natin ang detalye sa report ni partner Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi. Go ahead please. Kasong slander, Errol and libel ang inihaing kaso ni TESDA Director General at dating Bureau of Customs Commissioner Isidro Lapena laban kay Atty. Lourdes Mangawang sa Taguig City Prosecutor Office. Ang naturang kaso ay sinumpaan ni Lapena sa harap ni Taguig City Prosecutor Princess Roxanne Sucor. Ayon kay TESDA, nag-ugat ang kanyang pagsasampa ng kaso laban kay Mangawang matapos nitong ulit-uliting ipahayag sa media na pinagtakpan umano ni Lapena ang tungkol sa shabu importation na nailabas sa Bureau of Customs. Pinuri o pinoro-tektahan din umano ni Lapena ang mga drug smugglers. Sabi ni Lapena, kasinungalingan, gawa-gawa lamang at walang kabasihan ang lahat ng pahayag ni Atty. Mangawang kung saan nakasira sa reputasyon, integridad at katapatan niyang bilang isang public servant. Ginawa ni Lapena na maghain ng demanda dahil ang korte umano ang tamang venue para lumabas ang katotohanan. Sa korte anya, ilalabas ni Atty. Mangawang ang kanyang mga ebidensya at pinagsasabi sa publiko. Para sa Kamaong Asero, Boy Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. La Peña, dating Bureau of Customs Commissioner, na nang uminit po ang upuan, maglagablab ang upuan dahil po sa nakalusot na Cebu, na ayaw pa rin pong aminin kung sino, wala pa rin pong nananagot sa kung sino. Ayan, sa kung sino ang dapat managot. At sila Peña po ay binitbit na po ng Pangulo papunta sa TESDA, inalis sa Bureau of Customs. Pinalit si Ray Guerrero, ang dating AFP Chief of Staff. Para daw lumamig ang issue kay La Peña. So, yan ang latest. Si La Peña nagsampa ng grave slander and libel dahil ang dating sa kanya ay sinisiraan siya. Ayan. So, tingnan natin what's gonna happen. Huh? Tingnan natin what's gonna happen sa isyong yan. Ayan. So, pagkakataon naman po ni Attorney Mangawang na ilatag ang kanyang mga ebidensya. Sabi po ng mga Bisaya, di ba? Mga ebidensya sa korte. Ano man po ang mga ebidensyang tangan-tangan po niya. Gandang gabi po sa mga kababayan nating mga Bisaya. At maray na bagay po sa mga Bicolnon. Oh, mga kababayan ko dyan sa Bicolandia region. Ayan, sige. Maray na banggi sa kuyang pinsan, sa kuyang primong si Primong Joel Consulta na nasa studio. At may inaayos lamang pong problema patungkol sa kanyang kariton. Ayan, yung kanyang kariton na pinagamit niya tapos nawala, nakita ay may problema na. Saglit lamang po, magbabalik ang palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas ho ng ilang importanteng paalala.
Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Psyllium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Nakame at Leader News Philippines. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Welcome back sa ating tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Nakame, ang Kamaong Asero. Ulitin po natin yung ating survey question mga suki. Ang ating itinatanong sa ating mga kababayan, especially yung mga, tumatagay, ha? Ayos ba kayo dyan? Ayos lang ba kayo dyan? Okay ba sa inyo? Hindi. Ang balak pong pagtaas ng buwis, ng tax sa alak. Ulitin ko, ang balak po sa ang sinasaad po, nakasaad sa House Bill 8618, papatawan po ng 2% na ad valorem tax kada litro po ng alak. Yung 1 litro, gaano kalaki yun? Malaki yung 1 litro, ha? Plus, another 30 pesos sa kada litro ng alak na tinatawag pong specific tax. At yung pag-increase mo ng buwis ay gagawin daw taon-taon. Kumusta naman po kayang opinyon ng mga may-ari ng bar? Tama-tama, Friday po ngayon, di ba? Kapag ka Friday ay marami po ang nagna-night out. Marami po ang nagpapalipas ng oras sa mga bar. Ha? Ayan. Sige. Tawagin mo nga si paring Jojo Sikat. Kasama natin sa hanap buhay na may business din na bar, no? At nang mapulsuhan natin because practically, ang isang negosyante, mga kaibigan, wala pong ibang gagawin yan ay ipatong o ipasa sa mga customer ang presyo na o ang pag-increase
ng buwis and therefore magmamahal talaga ang alak. Di ba? Alam niyo po, nung binalak pong inkrisan ang buwis sa sigarilyo, ayan, buwis sa sigarilyo, nilakihan po ng todo sapagkat ang gusto po ng gobyerno ay mapigilan po yung tao na kabibisyo ng sigarilyo at may ligtas daw sa mga sakit po tulad po ng cancer sa lalamunan at kung ano pang sakit na nagiging gastusin din po ng gobyerno kinalaunan kapag ang taong bayan po ay nagkakasakit, tatakbo po sa mga pagamutang bayan, mga public hospitals at gastos pa rin po ng gobyerno. So, ginawa po ng pamahalaan, pinatawan po ng pagkalaki-laking buwis ng sigarilyo. Ang tanong, nabawasan ba ang nanigarilyo? Sagot, hindi. Hindi nabawasan ang nanigarilyo. Ayan. Si Clarence lang yata ang nabawasan. Sabi niya sa akin, si Rerol, paisa-isa na lang ako sa isang araw. Ayan. So, sige. Welcome sa ating palatuntunan ng anuman pong opinion po ninyo. Pabor man o kontra, mahalaga po sa amin ang inyo pong masasabihin. Ikaw, Primong Joel, naninigarilyo ka ba? Ito si Primong Joel ay dating empleyado din po ito ng Makati City Hall. Siya po ay nagsawa na rin sa pagiging empleyado. At syempre, pag hindi ka na empleyado, boss ka na. Hindi ka na empleyado wala ka ng boss. Pag kumalas ka sa trabaho na may boss, instantly magiging boss ka na. Ayan, so good evening po sa mga nasa Central Luzon area. Oy, by the way, gabing-gabi nung isang gabi, mga alas 12 po ng hating gabi, nagulantang ako. Si Tita Mel Siriaco, yung presidente ng Central Luzon Media Association Incorporated, nilalambing na naman 31 daw ay ituloy na yung ating pagtuturo ng online broadcasting and mobile journalism sa kanilang tropa dyan sa DWNE sa Tarlac City. DWNE Tarlac City. Sino ba naman akong magpapahindi sa mga kaibigan na nagsusumamong bisitahin. Yan. By the way, muli po nating ipinangingimbita ang ating grupo, ang Philippine Online Broadcasters Association. Ang sino man pong nasa industriya po ng online broadcasting, kayo po ay iniimbitahan nating sumali po kayo sa ating tropa na naglalayon pong iangat, i-professionalize po ang ating sektor sapagkat by this time ay napaka-influensya po ng sektor ng online broadcasting at mahalaga pong maging mas maganda ang ating mga propesyon sa online, sa digital broadcasting by setting policies, setting standards na susundan po ng mga kasama. Right? So, katuwang po dyan natin ang office ni Presidential Task Force on Media Security, Undersecretary Joel C. Egco. Ayan. Tinitiyak niyang siya daw po ay katuwang natin sa pagpapaganda pa ng ating sektor sa online broadcasting. Araglado, tayo naman po ay we committed that the group will really adhere on the so-called ethics in mobile journalism. Oras natin, 40 minutes after 7 in the evening. Nasa linya natin si Sir Brix Tan, isa pong magaling na artist, singer, instrumentalist, inventor, at entertainer, at isa pong advocate ng kapakanan po ng mga IPs. At nagkataon siya po ay may bar din, no? He is a bar operator. Alamin natin kung ano ang kanyang masasabi dito sa balak po ng gobyerno via passing a law na magpapataw po ng dagdag na buwis sa alak. Sir Brix Tan, good evening. Errol na kami po sa Leader ng Philippines sa programang Kamao Ang Asero. Welcome, sir. Hello, magandang gabi sa lahat ng mga viewers dyan at sa mga tagapakinig nyo, mga kalakbay musika. Yeah. It's our Ang pleasure. ganda naman ng tanong mo, brother.
It's our pleasure to listen to your opinion, Sir Briggs. Yes, sir. Masasabi ko dyan, sir. Ang batas naman sa lahat ay wala namang masama. Mm. Pero, bago ka dapat gumawa ng batas, hindi yung nakaupo ka lang. Dapat umikot ka sa mga lugar kung sino ba maapektuhan nito. Ang maapektuhan ba nito ay mga kapwa mo mayayaman o yung mga may hirap na sakto lang. At hindi naman lahat ng may negosyo ay mayaman. Mas marami ang may hirap. Di ba? Na nagsusumikap. So, dapat bago sila magsabatas, dapat salitsikin muna nila na maigi. Katulad na lang dito sa Baguio, magtataas sila ng ganyan, sa alak, buhay sa alak. Hanggang alas 12 na nga lang dito. Hanggang alas 12 na lang, sarado na mga bars. Diba? Lahat na nagtataasan. Siguro, ang masasabi ko lang sa mambabatas natin, maganda yung trabaho nyo, pero maging responsable naman kayo sa trabaho nyo. Hindi yung para madagdagan yung income nyo. Kundi isipin nyo yung mga tao sa paligid, yung mga Pilipino, kung kaya bang magbayad. Di ba? Oo, parang ganun. Maging responsable lang sila. Ano ba mangyayari, Sir Briggs? Say, for example, we understand you also have a bar, no? Oo. Pinagtsatsagaan mong bar, maliit lang. Ano ang mangyayari kapag pinatawan ng dagdag buwis ang alak? Sa tingin ko, maliban sa mga bawasan ng customer, lalong mawawala ng mga negosyanteng maliliit tulad ko. Maraming magsasara na naman yan. Ngayon nga, marami na nagsasara eh. So, sa tingin ko, yun magiging epekto eh. Magiging epekto. Pero kung meron, yun na nga, maging responsable lang sila. Gumawa sila ng batas, huwag sila umupo sa kanilang upuan. Mag-ikot sila, subukan nila maglakad, o mag-taxi man lang kasi may mga sarili silang sasakyan. right. Yan ang mga problema sa mga gumagawa ng batas eh. In short, they should have a massive consultation sa mga tinatawag nating stakeholders. Oo, sabi ko nga kanina una, wala namang problema. Gumawa ng batas, maganda yan kung ikakaganda ng Pilipinas. Yeah. Pataasan ng buwis, maganda yan. Pero maging responsable lang, ulit ako doon. Yeah. By the way, pinag-uusapan natin ito, Sir Briggs, not to campaign for all the people na maging lasinggero, no? Ang pinag-uusapan natin, very objective tayo. Yung panukalang batas na pabalak na magtaas nga ng buwis sa alak. Imagine mo, 2% na ad valorem tax kada litro ng alak, plus 30 pesos na specific tax kada litro at balak daw nilang gawin niya ng increase taon-taon. Wow, ang ganda naman. Maganda yan. Sa tingin ko, may mapupuntahan yan. Sana sa lahat ng Pilipino, hindi sa iilan. Yeah. Sa mga, di ba? Yeah. Ikitang-kita naman natin kung saan lang napupunta ang ating mga saan napupunta yung mga buwis na yan. Di ba? So, dapat ayusin ang pagbalangkas ng batas. Tanungin lahat. Maging responsable lang po sila. Maglakad po sila. Umakyat po sila ng bundok. Ano ang mangyayari. Alright. Parang ganun, oo. Alright. Very well said. Very well said, Sir Briggs. Now, allow us to make kumusta. Makikumusta na rin kami. Total nandiyan ka na. Kumusta na yung ating Lakbay Musika project natin? Ito, yun, labas lang. Ibigay pa lang natin ng mga 20 kabahan natin. Ibigay natin sa mga barangay. Yeah. Ibang sulok ng barangay. Tapos yung mga sandals natin, yun, ng mga bago natin bili, yun, ibigay din natin sa mga kabataan. Medyo nahihiya na rin kasi ako mag-picture-picture, kaya alam naman nila ang gawain ng Lakbay Musika para talaga sa kapwa. Kaya we really admire your being a humble advocate nung patuloy kapakanan ng lang. mga Salamat IPs. sa suporta, kaibigan. Opo. At kami po ay excited na masimulan na natin yung iyong special program dito sa Leader Knows Philippines ng title itself is Lakbay Musika. Yung mga viewers natin ma-entertain na rin, ano? Kasi araw-araw minamaso namin ang mga balita, mga komentaryo, dapat mabalanse, dapat nandiyan ka na. Oo nga. Salamat sa pagkakataon na tinanong mo ako tungkol dyan sa buwis na yan. No?
At sana tangkiligin ng Leader News Philippines para rock and reggae tayo araw-araw. Thank you, Sir Bricks. Maraming salamat and have a nice evening, sir. Yes, sir. Yes. Thank you so much. Magandang gabi po, sir. Thank you. Yes, thank you, sir. Welcome. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, mga kaibigan, a very, very good artist, creator, advocate ng IP welfare, at isa pong entertainer, singer at that, Mr. Bricks Tan. Balikan po namin kayo mga kaibigan pagkalipas po ng ilang importanteng pala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Cilium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Dacame at Leader News Philippines. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Cilium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Dacame at Leader News Philippines.
Si Gusto Errol nyo bang Dacame, makilala ang business Kamaong kumita sumita Asero. at maging patok online? Alright, thank you, thank you. Mga kaibigan, 10 minutes bago sumapit ang alas 8 ng gabi, sisiksikin lang natin yung ating programa. Kasi medyo mahaba na yung commercial natin, no? Pinaputol ko na yung commercial at mahaba na. Alright, sige. Sir Errol, pakibati naman kami dito sa bahay. Nanonood kami ng programa mo. Hazel Tan, Patrick Tan, Yugi at ako. Yan, si Beth Tan. Salamat sa, sabi niya, sa mga taga Marikina City, Beth Tan, at sa mga taga Marikina City, at sa lahat ng ating katropa sa Batch 88, the Dragon Batch ng Naga National High School. Yan. Good evening sa lahat at sino-sino pang mga nanonood. Teka, baka maubos yung oras natin hindi natin mabate. Founder Bong David ng MCBO, sabi niya hello sa lahat ng mga taga-subaybay ng Leader Knows Philippines, lalo na sa iyo, Idol Paring Errol Dacame. Yan ay pagbati ni Paring Bong David, ang founder po ng MCBO. Diyan sa the Netherlands at yan po ay worldwide, yan po ay nationwide, isa pong napakagandang NGO. John Sinsana of Kawit, Cavite, sabi niya, hello po sa lahat ng taga-subaybay naman ng Leader Knows Philippines. We are watching from Kawit, Cavite. Pabati po ang Bikers United, Omart Riders Club, Chairman, President John Sinsano. Ayos. Ma'am Malu Vergara, good evening po, Sir Errol. Happy weekend po. Thank you, Ma'am Malu. Happy weekend too. Si Betan ulit, Sir Errol, good evening. Good evening din. Okay lang, Sir Errol, kung itaas nila ang buwis ng alak para sa akin, para mabawasan ang bibili ng mga alak. Salamat po! Sabi ni Ma'am Malu Vergara. Ma'am Malu, ha? Magagalit si Brixton sa'yo. Kakakausap ko lang si Brixton. Boots Arcangel, hello, Sir Errol. Primong Ike Buboyo dyan sa TV Albay. Diyos marahay na banggi, Primo. Sabi niya, marahay na banggi man Prime. Sa pamilya mo dyan at sa mga taga TV Albay, mga kababayan mi. Sa TV Albay, Diyos marahay na banggi. Dapat lang nakakasira lang minsan ng pamilya. Sabi ni Boots Arcangel. Batiin mo si Bong. Sinong Bong? Ha? Alright. Sige. Okay. At this time, mga kaibigan, yung aking pinsan na matagal kong hindi nakikita. Binisita tayo sa studio. So, pabatiin ko na at hinahanap na ito ng kanyang misis. Hinahanap na ito ng kanyang misis. Nasa Makati. Makati kayo, Primo, di ba? Sa Novaliches. Good evening, Primong Joel. Welcome sa studio ng Leader Knows Philippines. Maray na banggi. Nakasara ang microphone. Pakibukas ng microphone. Mic. Ayan. Ayan. Oo. Ayan. Bawas ng konti. Alright. Okay. Prime! So, maray na banggi tabi. Welcome sa Leader Knows Philippines. Maray na banggi tabi sa inyo lahat. Intero, mga kababayan ko dyan sa TV Albay. Ito, nandito ako ngayon kay Primong Errol Dacame Consulta. Haluyo na kami kayo hindi nagkahilingan. So, ngayon lang, hindi ko inaasahan na dito kami magtatagpo sa Baguio. Pansamantala, dito ako sa kanya. Maganda, napakaganda, the best. Sabi ko nga dito sa pinsan ko, pinsan, simple pero rock. Ito, the best, sabi ko talaga. At binabati ko pala yung pamilya ko dyan sa Novaliches, Quezon City. Huwag kang mag-alala, pauwi na ako. Tapos na ito, naayos ko na yung problema natin dito. Ito, dahil kay pinsan, Errol, mas lalong mapapadali ito. At alam mo naman, marami itong connection dito si Primo sa Baguio. Thank you, May. Dahil huwag ka na magalit sa akin May hugot pa. Huwag ka na magalit sa akin. May hugot Saka pa. pauwi na ako. Sa mga anak ko, Vincent, Mark, Donna, huwag kayong mag-alala. At maya-maya, pababa na ako ng Maynila. At binabati ko pala yung Batch 81 dyan sa Naga National High School. Yun. Okay na.
plansado na yung ano natin, meeting natin this coming December 15 and 16. Sa airport ito ni Edgar Sadya and Eli Kundat. And then Hubita Esquivel. Balita ko, yung mga binanggit mong pangaran ka mga kababayan ta, mga milyonaryo na. Wow. Good for them. Congratulations sa inyo, no? Oh. At maghirilingan ka mo sa December? December 15 and 16. Oh, good. Tagaytay City. Galing. So, Tagaytay pala, no? Sana maka-intra ako dyan, maski baka akong batch 81, ano? welcome yung pinsan. Batch 88 kami, primo, pinsan. Okay. Magkalapit lang yun. Magkalapit lang naman. Parehas may 8 naman. Primo, salamat sa pagbisita at pagtiwala sa tuyang programa. Thank you. Thank you. God bless and more power to you, pinsan. By the way, total nandiyan ka na. Baka gusto mong sumagot sa ating survey question? Pabor ka ba o hindi sa planong pagtaas ng buwis sa alak? What can you say? Alam mo, pinsan, pagdating sa bagay na yun, dahil hindi ako manginginom, wala akong masasabi dyan. Ever since, mula pa nung pagkabata ko, hindi talaga ako manginginom. Sigarilyo, wala tayo dyan. Wala tayo dyan. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you si Primong Joel, ang aking pinsan sa mother side. The biggest clan in TV Albay Consulta. Yes. May usap-usapan nga alam mo, sabi ng mga kababayan ta, alam mo si Rerol, ang laki ng pamilya nyo. Bakit walang nagme-mayor na konsulta? Time will come. In God's perfect time. In God's perfect time. Darating yan. Mayroon yan. May lilitaw dyan na sigurado. Tama po. Isa sa aming angkan na pamilya, mayroon darating dyan eh. Oo nga. So, pinsan, salamat Giraray at I'll take care. Bahala na ako dun sa problema na inalalakad natin. Gawa na ni attorney. Okay na, pinsan. Okay na. Alright. Okay. Thank you. Thank you. Alright. So, mga kaibigan, we only have 2 minutes in our program. Teka, baka may mga hindi ako nabasa. Batch 86 man kami, Primo. Sabi ni Primong Iking. Si Primong Iking, batch 86. Sila Primong Joel, batch 81. Tapos kami, batch 88. Ayan. OMT, na nunood din sa atin. OMT, anong sagot mo sa ating survey question? Pabor ka ba o hindi na taasan ang buwis ng alak? Ayan. Yan ang natin ngayon eh. Okay, napakabilis naman ang ating oras. Actually, for several months, we are doing the program for at least 2 hours, 1.5 hours. Pero ngayon po, kailangan na namin practicein na straight 1 hour po kami, solid na 1 hour, because by next week, we're gonna do the program by 3 p.m., 3 to 4 p.m. online, and we gonna go on air on Pinoy Extreme Channel by 5 to 6 in the afternoon, daily, Monday to Friday. So, ayan, abangan po ninyo. Kaya doon po sa mga may signal cable, sky cable, cabling, o naman pong cable company, hanapin nyo na po ang Pinoy Extreme Channel. Effective Monday, mapapanood po ninyo ang programang Kamaong Asero. Alas 5 po ng hapon hanggang alas 6. Doon po sa mga may nais ilapit na problema, ay welcome na welcome po yan. May mga issue sa inyong lugar na gusto nyo pong mapag-usapan natin, welcome yan sa ating programa. Balikan na po natin yung ating mga issue at headlines sa gabi pong ito, mga kapatid. Labor Department iniimbestigahan na po ang pagdagsa ng mga undocumented workers sa bansa. Mataas na leader ng Abu Sayyaf patay sa enkwentro. Mag-ina na damay, 3 iba pa sugatan. Holdapper at karnaper nakatakas, pulis na nakasagupa, sugatan naman sa Cebu. Raffle para sa arrangement ng mga party list. Itinakda na po ng Commission on Elections. Seguridad naman po sa Samar, Bicol at Negros, hinigpitan po ng Malacanang. At sa iba pang balita dahil po sa landslides, 50 pamilya po sa Kalinga Province lumikas. Liquor ban ipinatutupad din. La Peña, kinasuhan po ng grave slander at libel si Attorney Mangawang. Samantala mga armas nasa kote po sa isang pastor, guro at gun for hire people sa probinsya po ng Ilocos.
At yung ating tanong sa bayan na pabor ba kayo o hindi sa planong pagtaas ng buwis sa alak? Kami pong mga hindi naman manginginom, wala namang problema yun sa amin. Sabay ngiti ni Clarence, ano? Sabay ngiti ni Clarence, tagay pa. Salbay ka, Clarence, ha? Ayan, so, teka, baka may hindi pa ako nabati, ano? Si Ian B. Seo. Ian B. Seo. Ayan. Salamat sa panonood. Sino pa mga hindi natin nabati? Allow me to go to my wall first. Baka may mga nag-comment sa wall natin. Biyernes kasi ngayon. Magkikita-kita tayo ulit. Lunes na, no? Nasaan na ba yun? Nasaan na? Okay. Ayan, may 4 pang dapat pati natin. Hindi. Yung isa. Saglit, ha? Where are you? Okay na yata. Ayos na. Okay, sige. Okay. May napili ba kayo na bibigyan natin ng 100 pesos load? Ikaw? Ikaw mismo? Hindi pwede yan. Dapat viewer natin ang manalo. So, in short, walang nanalo tonight. Di bale, sige. Sa Lunes, magsisimula ulit tayo sa 100 pesos. Pag wala pong nanalo ng Lunes, magiging doble po yan sa Martes. Pag wala pa rin pong Martes, Miyerkules 300 pesos na yan. Hanggang Friday, kung wala pong mananalo, 500 pesos po yan. So, ayos! Pasalamatan ko na po ang ating mga kasama sa paglilingkod sa bayan. Long Range Philippines Baguio, PQC Paint Depot ng Tacloban City, ang atin pong Burgos Co Auto Parts sa Tacloban City pa rin po. Pascual Laboratories, yung dalawang magagandang chicks na dala-dala ni partner Oliver Lico. Ayan. Na pinatitikim siya ng psyllium fiber. Thank you, Pascual Lab. At siyempre sa ngalan po ng ating mga kasama sa News and Current Affairs, may report yata si Hill Tamayo. Di ba may report yun? Meron siyang report. Ano ba naman? Sayang naman ang kanyang report. Teka, ihabol natin. Alam nyo, yung kanyang report ay patungkol sa isang ISIS na napatay ng mga militar. Pwede pa natin ihabol? Ha? Ba-overtime na tayo ng 4 minutes. Mahigpit na kami ngayon kasi kailangan namin praktisin ng eksaktong oras. No? Alam nyo kasi sa broadcast, oras po ang binabayaran. Kada patak ng minuto, ng segundo sa broadcast, may halaga. Ayan. Alam nyo po kung magkano ang halaga ng kada segundo sa amin? Nako, baka mahulog kayo sa bangko. Sige, bukas na lang. Partner Hill, bukas na lang. Anong bukas na? Sabado bukas, wala tayong broadcast. Panis na yun bukas. I-upload nyo na lang direkta sa page natin. Upload na lang. Bueno, mga kaibigan, sa ngalan po ng ating Operations Head, Engineer Oliver Lico, Creative Director Mark Anthony Reynoso, and Clarence Sandaya nagpalipad sa ating palatuntunan. Thank you din sa aking primong, si partner primong Joel Consulta na nasa studio. Dinalaw po tayo. At siyempre, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Ayos. Okay na yan, primo. Hi, I'm Vince. And I'm Angel, and we are from Pascual Laboratories for Psyllium Fiber. Please watch Kamaong Asero ni Errol Nakame at Leader News Philippines. Ang totoong tinig at boses ng bayan
Magandang gabi po sa inyo Isa lahat. sa hinahangaan at respetadong mamamahayag ng dekada. Ay po'y napapanood ng World Mula nating maririnig at mapapanood. Ka-Errol Dacame dito lamang sa pinagsamang puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme. Ang Kamaong Asero. Simula Lunes hanggang Biyernes. Abangan! Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Umabot na sa halos 3,000 yung mga motoristang single. Anytime, pwede niyang makuha ang sasakyan kung kailan niya gusto. Mas pinalakas. Metro Manila Development Authority ang dry run ng High Occupancy Vehicle o HOV policy sa EDSA Mas pinalaki. na magpapatunay na dismiss na itong kasong rebellion at kudeta na kinaharap nito. At mas pinalawak ng pagbabalita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Lunes hanggang Biyernes. Dito lamang sa Pinoy Extra.